bahay ni aming ti Apo Kumadi. Muna na na tayo. Kasi panagkablaw ko. Hindi Dr. Agnes. May isa ang presidero. Dito, ayan tayo. Kaya kasama, iti salong, kapasyon tayo. Kani Pastor Yusef, Pastor Jose, iti Pastor Yusef. Kaya kasama, iti operator ko yung projector tayo, tapos na niya. Napayawan si Para Maria Monisa, sabdaw tayo amin nakapsat, anay ka pumuntahin, iti nasabi na nagan si Apo, anay ka pumuntahin ko na. Datay marupita ka, ilay baay na nagbalik kayo, ipalang kayo, ay sa natulog mo, na anak na at kumpal kayo, kalagiti pag-ayudan na. Kaya, kapsan, mayroon kayo naroon, alamin kayo, maladusan, kwento ng ganda yung naroon, ipahay kayo, kanta, magpagdayo kayo, ako, ito 200.
awak tayo mga nagawin na ang kagaw. Gawat. Ikaw pinagustin. Kaya hindi ito na ganito. Basta, kaplawag na ron, maawagan, ikabsat tayo. Kaya ito rin may game, si programa, kung ako. Kung doon sa bali, tinaalog ng kabsat tayo. Ito, ikabsat tayo. Pwede tayo ulit ako. Yan kasama, tingnan pa ng kablaaw. Anak amatay ako. Isawan sa bali ng pastor. Yan karagi kita mo ng pastor tayo. Yan kasama, iti operator. Iti projector tayo, ikap sa Pilipinas. Yan iti Japanese sa Disneyland tayo, iti Japanese sa GP. Yan karigi iti disita. Iti ako magkita. Yan kada kayo amin sa kapsat ko. Iti na santuan na kamati. Kablawang kayo. Iti na santuan na dalawa. Tapos umunang ranit tayo. Nagtan tayo na rodi din. Lagyo tayo dito yung number 10. Kaya timaw dito apalagporo na. Kumaito kada tayo ni Pastor Josue tayo so iti mangilalang ikararang apalagporo. Yeah.
nga po ni Dito mong daway, hindi kayo marinapong sinapulagin ka. Laban na po iti nasantuan ng kapagpulog. Ken dayaw kasi kinasantuan ng ako pagayatan. Sakbay ako magtutuloyak. Dawatit ka kang parawanan ka di sa lungasing naramit yung ka. Tapos ka may kami ka di lumawag kung nagdawat kalisang panunay yung mga mo. Gusto nga po may kita nga malayan gusto manan yung kamparagada kaligid sa mga sa sulong at dawatik kinga na iti maukas ako nga teksto at nga malayan sikagad manan na po iti magipay kada kami iti nanganay nga pang nakaawat tapos ginasta ko nagiti sasawang mga bayan ng iti pangari at may pawat kada kami mabayan kada iti patakbiran ako itat kamalan iti sudamanan iti mangpatibgara ko iti pamati iti tunggal may sa kada kami tapay nga ipaay mo iti kadi iti nasang pangasirin kada iti patakbiran iti kamalan at iti kastapo iti kamalawag nga nalaing kada kami at sumbrek man na po dito yung sasaw iti kaunggal iti puso kaya kapanunutan iti tunggal may sa kada kami kapay nga dagit naitarip mo nga po iti kamalan nga may sa kadi manglukat matay iti pang nakawat da tapos iti kastapo mawatan da kadi may karida akong sumred ito na sampuan po na yung nakagayan. Tapay nga sika ko nga po kung kanayon at magipakay kata kami kinanalay nga salunat kung tunggal may sa kata kami. Sila kami nadiapo kadagit nagdado nga pagtigalan sa tapay nga po kadagit pagsagubanitan ni Ibig na po wala ganitin niya mga lapad, kung kang panagsirdigin ka. Samad, kung narinig na kasat ni, ang bagay kung wala si Kaang, sabay na kaliapo, hindi na iting malayang sirdik ng gamot ng ka. At may tinasta po, sang kamisa kami, na mga itay-dayaw, talatang mo ko na yung agal mo. Ako nagkagawa ng tumigil kang dawaton at mga bahay saan mo nila mga balikas mula sa gaysan yung siga ako noong kay something sa unang ito'y amom iti araraw kong dawdawat kung galbay sa kadarami ang mga po iti kakasapulan ni iti ako iti aming kingga na sinanama din ko yung may sa katarami ito na patay nasuli mo na yung nalagan mo amani po ita kaya nitang nanayaw ng kawan ang gana. Amen. Kapagyaman kami masabi, ikaw pa ni lalang ikararan. Kaya isulang ko ng kayo, at may basa nga rin dito sa ito, masalakan ito, kapitulo 100, versikulo 1. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na lupain. Maglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may kaulitan. Alamin ninyo na ang Panginoon ay siyang Diyos. Siya ang lumalang sa atin. At tayo'y Kanya. Tayo'y Kanyang bayan at mga tupa ng Kanyang pasturan. Magsipasok kayo sa Kanyang mga pintuang daan na may
pagpapasalamat at sa kanyang kalooban na may pagpupuri. Mga pasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At ang kanyang pagtatapat ay sa lahat ng salit-salitan. Pindusyon ng Panginoon ang nabasang salita. Ito sa marunong na nandit sa'yo, isa'y pintay panagpansayo din. Binaryo tayo dito 182.
Nga bastoy tinulasan. At to'y gaytoy iti may tatlo adaras at isa sa haldana nga umay kada kayo. Ket sa anak nga umay paawit kada kayo. Tadyak sa pulen ti kukuayo, ludi da kayo tabagi ti anak sa adda arden ti adurno iti sanitwa amay paal kadagiti amada nudiket dagiti amma agurnoga di may paal kadagiti anak dili sinagabo dili galaw kaya kumayaron kada tayo Pastor Israel kay isong iti manibuhay iti teksto tayo. Okay, dahil man ay hindi minasaring Diyos, Kristo umabot tayo. Tama iti nakparangkaplaw itong gamay sa kada tayo. Muna iti nalos kinunalik ka nga sinersta ako nga ni Pastor Ramirez Teacher Beto tayo di Rojas. Sabi iti nalos kinunalik ka nga Japon sa tayo, Japon sa Nahibi. Pagkiti padak na pastores sa mga great sa mga Yusel. Ako magita na itong mga Japonisas tayo. Tapos magkakang yung mga talong mga pastores, dapat pantayin yung mga Japonisas. Magkakang kami na talong pastores, mga talong mga Japonisas tayo mga Japonisas. Sa amin, iti kablaw ko, katakay amin na pagkuti pamati. And katakay amin na nayat itong night na gagayem iti ako. Kablaw tayo amin iti nasanduan na nagayin na po tayo sa gusto. Tapos, kanayin mo may palagkapsat na matanda yung mga kapsat, iti tarigagayan na ito yung manayan pang iti tamang sistema kapsat. Naroon na kata kayong dama na sa nagagit na may nagdadalos iti kapilya tayo. Tarigagayan yung kapsat at paling tumulong tinjam ng sa kajipin. Samay iti mayat na tumulong kada kami nagbalin na may parwalagaw sa Diyos. Pastores at karagay gamit kumakaw siya. Tinulong tayo sa unang lataan tayo pa nagserbi iti ako. Gamit naman ang kablaw ko iti nanos na pagsat tayo na rin niya. So, mga ipapayad iti riktana na mag-operate iti project of tayo sa Tanggap dating oras yung siya daw at ito yung manin ng mga ipay si mga dayo ni Diyos at pagyatan natin ito bilin na. Yung pantay mo kapsa ito yung manin na panaginadalan si sa South Diyos kasi isunti tarawang ni Karawa tayo. Tapos at dati mabasa tayo magsabi ng sila ng manin si Tural na Apostol Pablo, yung may katuwang Corinto, 12:14. Hindi mapalubusan kapsa, sabi itong daway ang awan si Mawatan tayo mga, awan si may mula tayo mga ipangipagpingit tayo kapsa. Siguro kinapostol Pablo kapsa, at pag inadalan tayo di Adam na nagapukin na po tayo nga sa gusto. At to'y dahil to'y may katlo daras as isa sa ganap maumay kada kayo. At sa anak maumay pawit kada kayo. Madyak sa pulen, bukwayo, hindi na kayo. Kadagit yan na sa nila repring, nagulong sa likwa, ang may pahay kadagit ang mada, Indiket, nagit yama agurmunda, iti may paay, kadagit yan na.
Ang medyo sa ilan sa niya ito naman. Kung nakapagin bagay ang pizza sa pizza. Mabasa yung World Cup sa atin sa lungsod nga naisagana ang nahintay yung patinadalan. At mabasa tayo sa ating gaya sa lungsod. Ako na nakap sa ating mabasa sa isangwanan. Sa sino, timay, tatatayo, timikatlo, adalas. Kasi no, dahil yun umaya ka tayo, imikat ko at aras. At yung maninap sa atin, tayo umanay kung silang yung may panagip manin sa kakayo. Kaya tamuin tayo umawag sa atin sa sino tayo. Babayan iti kaliti pang manik-nek yung nagit mabasa kayo at sa atin. Mamawakas tayo dahil may katlong kasara ng may kada tayo. Pangalit na rin namin na isaw di biyas silang tayo sa. Mapanday ito muna ang bilang tatlong kumano dahil sinagkatlo. Siguro ti at yung tinatid na iglesia at ti yung muna bilang isu ti ama kayo ti pamati. Kasi ada mabasa ti surat ng santong na surat na nga at ti ama kasi siya sinundan ko yung may muksilan tayo ama tayo rupkat. Ada masarangan tayo ti surat ti Galacia 4:5. Tapos nusubutin na sa kitanda di babae tinitig tapos mawasan tayo ipan na kayo bilang anak ano na kaya tagsipot tatagay nagkityan na imbaw di Diyos di Espiritu ni anak na kada kikipuspuso yung ipagkaw na abang at tama na paligtinan na sa na matayo di satwang pamati apa ama datang muna sa mereka di tayo may kursilan pagno raw na yung napaligtingan sa doktor tiniting sa tuwang iglesia tayo at Galacia 4:26 ngayon Jerusalem sa tingatro at waya-waya isungay natin. At napaligtingan tayo sa ama kini natin si apa di Jerusalem. Kaya may katlokab sa tatlong mawakas tayo dahil sa lugsod. Kung siya signo dahil yung may katlong adaras, yung may kadalayo. Kaya isulta at pagsisterben tayo sa ito 1:16 may surat at mga kakastalaw na ito pananagay ti Diyos, tilupong maintain natin anak na bukto, tap na kami na mamati, kaya kuha na ka na mapukaw, kung tikit at sabyat na nagnanay. Dahil ito may katong daras na tayo mamati sa ulan mo pa ulit-ulit na may palagay at magdalain kumati pamati sa ulit. At anay silang nga matayo, at anay silang nga inatayo, dami niya po silang anak. Kaya dahil po ito may katong daras, kaya may katatayo sa nagparang. Kasi nagpaling na tao, kasi biyag, kasi ita at pagsaserbihan yung mga kasal. Kaya malaksin iti dahil ito yung ito panangipoksil iti sa lusod ang nani sa gana. Ang dami pagkinadalan na si nayon pa iti direksyon tayo. Asigon kini Apostol Pablo at isutin ang isurat inaramat iti dito yung tayo pag inadalan
Ulit ay kabasahin ti pagkinadalan tayo. At ito ti migad no daras at sigana umay kada kayo. Kahit sa anak umay paawit kada kayo. Ito tinayo ng ti pagkinadalan. Kajak sa pulen ukwayo di na kayo. Nagpindas na damang dahil ito'y kinunan ng Dr. Pablo ang kunanang sa anak umay paawit kada kayo. Nangyari kayo ng sa uwel na saan na umay na pawit kada tayo sa unang-una ipagsiservent siya ng Diyos si Biyag. Panitikan tayo kapsat na saan niya nga tadagay ipay na saan na pawit kapsat. Kasahin tayo kapsat iti ipay na naimpag kada tayo. Manipot kinaputayon sa pusto ng isuti may katlo nga daras. Lucas 19, versikulo 10. Nag-share kap sa titi katatayo sila yung pumati sa dagito yung mamuman tayo yung kumpera iti ayan po iti awan ng fight nila ito saan ko pa yung may maman lang ito yung nagtuturo sa katunan ng tagaan laing iti mamamijay awan mamam ng espiritu. Lucas 19 is kung saan nga pawit na Apostol Pablo katatayo ng nangruna ti Diyos na imay nga pagserbyal niyo kahit yung narot yung mamman tayo may paina ka na pinagkat. Kato yan at titaw yung may agsapon ken mangisalakan itinapukaw. Kadag ito ay unay na ay sa pagmang sa bagay. Ulitin ka pa sa inapsat. Kada ito ay kato yan at titaw yung may agsapon ken mangisalakan itinapukaw. May gayam ni Diyos tayo masalakan kada kinabukaw. Estamit na isu nga ron na saan nga pawit. Estamit ng Apostol Pablo. Na naramat na ibawang tapno saan sandang agbalin na awit iti kada iti mayat nga may salakan, mayat nga serbita. Dahil tinapsat iti dakkel nga pagyamanan ti kapsat nangunasan da nga pawit bigat may pakaisalakanan tayo gayang kapsat ipayda. Sa amin ti kunana yang sa pulen ti pupwayo ulit yung mamamay ng iti kapsat. Peso yan ay pagkasalitaan ng Apostol Pablo kahit saan na nga sinapon dagiti kukwa, dagiti membro na iti wenong dagiti namasin na tayo iti. Hindi kahit anyan sinapon niya po tayo sa pusto iti Testament at taksat. Buksilan tayo kapsat kung muna ng anyan sa pulin sa pulin na yati Diyos na datayo kastamit ni Apostol Pablo kas isu iti nang itakder iti sa unay di kapsat. Nabong na yati tirak ti nagiging namati kastamit kaya katatayo kapsat kung tira tayo man no at datayo iti susuro ng Apostol Pablo unawan. Kastoy iti pakasalitaan ng Apostol Pablo wenno kinunag Diyos di santo na surat amamuan tayo sa iti Roma Roma 12 uno at mga ditos. Itong dama amamuan tayo may dami jay
kabaliktaran na dagiti sa. Kawating nga rod kada kayo kakapsat, dapo pa dagiti kaasig Diyos, ipayo, dagiti pagpagiyo, tas dagaw na sinibiyag. Nasantuan ken makayayo Diyos, isu panagdayaw yo na espiritual. Anya ti sa pulit ti Diyos katatay kapsat, isap sa pulit na kapsat, dahil espiritual na bagi tayo, yung karawa tayo nga tayo, yung paano. So manalagaan, ang tayo nga pa, ang nanawit, ang napaulit yan katatay ti Diyos na may kastamit dagiti manusuro apostoles malipod kada apostol Pablo at hingga mga kadatay mo sa kita mo yung dayawin kausap dagiti kadto mga banbalat na makapalagan at kung nanangarot nga ni apostol Pablo sanat ngayon may kadatayon na pawit sa isang naman niya tinarami ng Apostol Pablo at kung saan nga pawit kadagiti muna nga namati kas tamay kadatay sa kumpira tayo ta buktan tayo sa iti surat ni Apostol Pablo Miglay kung muna nga Korento 9:12. Ito ay tinasangkuhan na pinarabit ng Apostol Pablo sa paytakin mo na nangasang na pawag sa nausap. So, dagit sa bali, nakalintikan da kayo, dintudak-dak kalpay, kalintikan mi, mupay kasta sa amin na naramat, dahil ito yung kalintikan, mubigat so amin sa gabahan mi, tapos di ka mahikapin, dan yaman ang lapit, Ebanghelyo ni Kristo. Kung perakap sa iti muna nga nagkapuwa. Siya mo may isang natakay nga makalapit, iti pa nagservi ti Diyos. May isa kadagiti banag na material na banag ng pirak. Kami tinapatasak siyempre lugas sinti mata nawan ti may putut ko at mabayinak na sumrek. Awan ti may ko nga tulong ko awan ti may kapulong. Dati apat kapulong nga susuro dahil so ti mangted ka ikwarta. Kaya may nagkapagkapulungan na spiritual, so ti bagi ti karawala ita. Napuna nga iti makusilan nga lapit ti Ebanghelyo sa may sa iti Pirak. Kaya napatasak iti mangtin iti basit, pagitanak may tidakil. Dapat pagitanak tidakil nga kanag buhay tayo sa kumakano dito lalim. Ano mo pa kasta naya tinasa kay Diyos ka na salakan ti amin dahil ko yung nasalguan ni Cristo. Kasi yung naroon iti putno at susuro sigun kina Pastor Pablo Miglay lasin tayo sa dahil kayo putno kinisa na putno sa kahit ito yung naroon putno nga panusuro kas kumpira tayo no sugimatin tayo ang isumit lang dito yung ayan tayo sa muna Korinto 9:18 sumit lang kauray ng kasabak Ebanghelyo awan dan yaman at panagpasindayan ko kani pabaklay kanya dahil ito yung panakasapon ay ayan pa yung naroon ko dyan sa bawat Ebanghelyo ay di mayroong 2:16
Kapande kay 18, 18 ka na ako. Anya nga ron pinunggunak, noy kasabang Ebanghelyo. Ipaya ko Ebanghelyo nga awan may bayad na. Dapat mo ti panangaramat ko iti kalintigaw. Ebanghelyo sa nadagis. Di ka tinagsan na mapanitigan tayo yung iglesia tayo, kapilya tayo. Lagi tayo tumaktak tayo, isang wanan tayo. Ang kami nagpagpabayad. Di ka baligtan na dahil yung kuna na nagpagpabayad. Noon dati saan nagpabayad at kami nagpabayad. At ang mga sakap-sakap ito'y may katuwang Korinto 12:17. Dati nakabaligtan na nadjaya po ng pinsan. Kasan kami kas kadagiti ato ang mangilaklako isaw ti Dios. Utiket at isaw kami tibiyang ni Kristo. Akas biyogin ti kinaputno. Akas nagtao ti Dios. Ken tas iti tadi benak. May katuwang Korinto 12:17. Dati nakabaligtan na. Kasaan kami lakas kadagiti ato ang mga ilaklako isaw ti Dios. Matikat at isaw kami tibiyang ni Kristo. Kas buyogin ti kinapudno. Kas nagtao ti Dios. Ken kas ilmatang ti Dios. Kabalong ko sa 17. 2:17. Ay 2:17. Baik. Mo sigang di balikas. So, pasensyahin niyo anak pa yung naroon magtatal sa mga. Dati baksa, iti pakiilasinan tayo, iti pugno, yung mag-isaan. Nagsipot at yung galmay sa kumakata tayo, kukimatin natin pagpagina, o at gamit laing, iti pugno, pakaisalakanan. Niya pa ay nagiti namin na Pastor Pablo nga pakakitaan ay sumit laing ti mararaman iti iglesia tayo. Tama pa sa ito yung megamsa iti may katuwang Korinto 11:7. Konsi City, di may katuwang Korinto. Kabaso lang kaya di pa nagpakumbaba. Midline. Tapos mo manay kayo kayo umaydi. Nagsipot tayo kasabag si kada kayo Ebanghelyo ti Diyos awan tanggang mo. Panitikan tayo yakot sa na kami tayo makakala ka na iyan pananggan. Puro kapsa awan ti mga ipag nangala kami kitang gamit. Nagdikit maman tayo dahil kaya pangalaan kitang gamit sa dama. Masahin tayo may kabaligtaran kung na ng doon dati mas kasabang awan tangdan ko, awan tangdan na nagkayamit ti mas kasabang kapsa na pagpatangdanan. Apan tayo may di saan mabuk na kapsa. Sa kaya tayo kung at mabasa tayo kapsa surat ng Apostoluan is versikulo 10 midlain. Aging gay di 12. Di mananakaw saan mamayin o digit takot-takaw, patay, kinasatayin, siya umayak, takong magdan, tigyat,
Kaya tapos matanda tinawag-wag ko na. Kaya mo nang isang gusto tayo sa dahil may mga salaang katatayo sudah ito yung tayo ng sao. Asya sino na ito yung Yonse. Kaya sa pusto tinapok silang tayo sa tumikat ko ngayon may nadaras katatayo. Siya tinayimbaga pastor. Tinayimbaga pastor. Itid na tibiyag na gapo kadagit karnero na. Sa nood ka ng itid ni Apo tayo ng sa Kristo kas may isang pastor na itid na tibiyag na gapo kadagit ng karnero na. So di saan na ang nagpapabayad na kiti sa awan titang danda nga ang material na iikas ka sa bahay ibang ito. Tapos tamit ng Apostol Pablo. Isa. Kaya dahil may kabaligtaran dahil yung mula ng Apostol Pablo nga wantantan ko parang ito sa bak di Evangelyo. Dia makitang tangdan siya na pastor. Kaya lang siya ng tajay. Saan kayo mga pastor na ganyan makitang tanggal. Adi na kukwa di karnero. Doon, makita natin logo gumay. Itarayan na di karnero, kinbay-bayan na ida. Kiti logo, puto na kit wara-warain na ida. Kaya mga sa iti pugno kinitisaan. Wata dapat ang tangdanan awahan damay di saan patangdaman sa. Kanya pa iya ako sa may kupan kini Apostol Pablo sigon niya pagadalan tayo. Pagkatapos tayo man kapsa tulitik ko sa at ito yung managlo dara sigana kumay ka kayo kitsan na kumay pawin ka kayo najak sa pulen kung kayo muti ka kayo kadagitan na kandarit pe ka bulong isa pa may paay kadagitan mata dikit kadagitan ma bulong may paay kadagitan na. Panday bahay kapsa iti sigon iti susuro nga pinapudno. Mani Apostol Pablo kapsa nangalay iti tangdan iti iglesia hindi sa Dinuon pinakalan na. Nung tayo sa iti layong nagijadaw tayo. Iti masarakan iti Matthew 10:8 nasto iti arabi di Apostol Pablo. Nga tigat na may pagkat panangyawa iti susuro kinsa na tirap na iti kumawan bayad na timid. Iti nawan bayad na. Iso Kristo intid na isa unang awan bayad na basta na kita kami na mararamat itid may isa o Diyos na saan kami nagpagpabayad. Nagito iti pakasarakan iti nung susuro. Sa Dinuon kapsa iti pangalan iti ni Apostol Pablo iti napastami iti kapsa. Inya iti pangalan yung mga iti pagbiag may no awan iti magmumnami iti unik iglesia kapsa. At ang mabasa tayo kapsa iti
Muna 40, 9, 14 tayo. Muna 40, 9, 14. Ito lain iti San Juan nga guna nga saan nga itigarap sa gulmudin may tamit kada kayo nga may nga Sister Vida ako. Kas tamit inbinid niya ako ada kiti mga kasabay Ebanghelyo at yagda kumaga po Ebanghelyo. Mga awan ti kapanagsin awan ti takapulin ni ti natanggan ni kasi ti narami gusto Pablo hindi ko kanya ti pangalaan ng erapsat kasi tamit katakayaw dito yung natin nagilayan ko nga maudi nga gumudin tayo kung nagigyan nga kanayo wag sirbi tayo ti Diyos iti Diyos mitlay, iti pangalaan tayo, iti jag tayo magnanayo. Mga nagigagap sa iti susuro nga pugno, siguro iti susuro nga sang napugno. Ato dagiti pamanek-nek nga susuro nga pugno, sang napugno, kati Diyos da isu tiyan da kapsat. Kati nilakot natin sa iti Diyos, at mga pangalaan da iti pagdiagda. Hindi tayo sa pangalaan tayo si pagdiag tayo kaya gidiag mga panayon kumain si magumutan din. Ngayon ang tuloy ako niya sa iti wala pasurangan natin sa ako kumain na tayo tunggal may sa katatin. Diyan ang kami pasyente, alas mo na nangilaw na mga pinagdaan ng ito sulang no, narodihan kami tayo. Kantayin tayo nito, Kantarago, number 51. Ito lang din po pala corona, pagkawag na rin ako sa TV, tayo sulang tayo, may kagawa ko pala. Spirit, why not?
ibabalik mula sa pangalan ng ating Panginoon. Ako na po ay tatayo din na magdadagdag ng paliwanag na butihin nating pastor na si Pastor Israel. Napakaganda mga kapatid ang kanyang mga tinalakay, ang kanyang mga tinumbok, tabang-tabang. Diba? Lalo na yung mga kinanta natin, yung daw pastor, na ayong panagyan daw ang nasaltuan. Diba? Napakaganda mga kapatid. At yun, patungkol po sa mga aral, sa tema ng aral natin. Kaya mga kapatid, napakapalad natin sapagkat tayo po ay nakumpungan natin ng isang pananampalataya na wala pong kolekta, walang kaputol. Ang atin lang pong binibigyan ay yung mga namamatay na mga kapatid, tulong sa mga namamatayan tulad po ng mga humihingi ng tulong mga kapatid, nawawalan po ng pangbayad. Halimbawa, may dadaing, pwede po natin bigyan yun. At sa akin po pananampalataya, matagal na po tayo, wala pa po kayo siguro, na napansin na buhat po sa ating paglilingkod sa Panginoon, pagbibigyan natin, wala po tayong ibinibigay na ikusin. Diba? At ito po ay nakalagay po sa banal na masulatan na yan po ay bawal pala. Ngunit, marami po ang hindi nakakaunawa. Tayo nga po ay binigyan ng Panginoon ng magandang pinasukan. Hindi po tayo mga kapatid lalagay sa kapahamakan, bagkos tayo po ay nagdaanan. Hindi po tayo nabibigatan, tayo po ay magaan ang kinalalagyan natin sapagkat unang-una na po rito, wala po tayo pinag-uukulang ibang bagay kung hindi po yung ating kaluluwa. Kasana yan sanang ating ginagawang ito, tulad po ng araw na ito. Tayo po ay narito upang tayo po ay mag-aral ng mga salita ng Diyos. Diba? At ang matyaga nating pastor, tinalakay niya ito kanina. Itong ating paksa, napakarami po ang mga patutuo. Kaya nga po, hindi po nauubusan. Diba ba? Marami po tinalakay ng ating puting pastor. At ito po nilagay ko, sinisas ko. Muntik na po na puno itong isang dako ng notebook. Kaya't marami, hindi po ubos ito. Kaya ito po, napakapalad natin. Yung mga po sinabi niya kanina, na siya po ay nasa ibang sekta ng pananampalataya. Ngunit, ang marami raw po pinag-aaralan nila, panay na kamundukan, yung gawa ng kamundukan. Itong pagiging sa mundo ito, hindi po sa banal na spiritual. Hindi po sa banal na Biblia, marami. Mas marami po ang kanyang pinag-aaralan ayon sa kanyang paliwanag kanina na atin po na masdanas na atin po napag-aralan na siya po ay nasa ibang sekta noon. Ngunit, hindi po tulad nitong ating pinag-aaralan dito ang kanyang nanggalinga sekta na pananampalataya. Kaya na siya po, ang marinig niya ito, siya po ay sinabi, ayon po sa mga pagpapaliwanag o pagsasalita ng ating mabait na pastor na leaders natin, siya po ay nasa radyo noon. Ito po mga aral na ito, kanya po iniipon. Ibig sabihin, yung hinahanap niya, dito niya po natagpuan. Kaya napakapalad po ng ating pastor na ito sapagkat siya pala ay isang magiging pastor dito sa ating iglesia. Kaya po pala siya ay naghanap sapagkat hindi po siya kontento sa kinalalagyan ng noon. Kaya, pastor,
Pastor, nagpapasalamat kami ay matyagang nagbibigay mensahe sa mga banal na aral ng Panginoon. At ikaw ay matyaga, pinaliwanag mo ang mga dapat na malaman ng karamihan. At ito po ay ako ay magdadagdag ng kaunti lamang sa ating paksa. At meron pa ako may dadagdag. Salamat sa mga nalaman natin o narinig natin mga kapatid. At ito po ay pawang mga katotohanan lamang. Hindi po ito may susulat dito kundi katotohanan. At dito po sa ating paksa, dito sa 12, 14, dito po sa wikang Tagalog, ay ganito po ang ating mababasa. Naparito ay narito ito ang ikatlo na ako'y handang pumalyam sa inyo. At ako'y hindi magiging pasanin ninyo, sapagkat hindi ko hinahanap ang inyo. Ano po ang hinahanap? Ano po ang kailangan nyo sa amin? Diba, tanong po natin yan. Hindi kayo. Tayo po pala ang mahalaga at tayo po pala ang hinahanap ng Panginoon. Sapagkat hindi nararapat ipagtipon ng mga anak ang mga magulang. Bakit po? Hindi ng mga magulang, kundi ang mga magulang ang mga anak. Kaya nga po, yung sa tinalakay ni Pastor kanina, na hindi kayo magulang, hindi nagandap si mangurunong. Kahit nangasawang nakapsat tayo, ito po sabihin, ang naturingan pong naghahanda rito, yung magulang, bagamat tayo po ay matatanda, tulad po ni Pastor, siya po ang naghahanda ng pagkain. Diba? Tayo po ay naturingan, mga bata pa, kahit po matanda tayo po ay mga bata pa sa mga pananampalataya. Ang nakakalingkulat po ni Pastor, siya ang magulang. At siya po ang ama na nagbibigay ng pagkain ng mga anak. Di po ba tayo natuloy ng anak? At siya po ay may tungkulin. Siya po ay matanda. Ibig sabihin, siya po ang nagpapakain sa atin. Ano po ang pinapakain ni Pastor? Mga salita po ng Diyos yan. Kaya na siya po ang naghahanda ng ating mga pangangailangan. Ang mga papastor po ang naghahanda para sa ating pangangailangan. Naturingan po silang matatanda o magulang sapagkat sila po ay binigyan ng karapatan ng Diyos upang sila po ay tumindi na magpakain sa mga anak. Ganyan po ang kahalintulan natin. Bagamat, kapares ko po, mas matanda ako kay Pastor, bakit kaya naturingan akong anak? Sapagkat marami po siya pinapakain. At ang Pastor po, siya po ang naturingan na magpakain ng mga tupa. Diba tayo po natuloy ng tupa? Siya po ang pastor na nag-aalaga sa atin. Ang mga pastor na ito, sila po ang nagpapakain sa mga karnero. Tayo po ang karnero ng Diyos. Kaya po, sila ang nagpapakain sa atin sapagkat sinabi nito na hindi dapat mag-ipon ng mga anak kung hindi ang magulang na siya magpapakain sa atin. Siguro po naintindihan natin ito. Kaya napakabata, ba't ginawang magulang? Hindi po gano'n. Kundi po yung kanyang tungkulin. Siya po ang binigyan ng karapatan ng Panginoon na magpakain ng mga tupa. Kasalukuyan po, tayo ay nakaraan na niyang binigyan ng pagkain. Ano pong pagkain ito? Spiritual po, mga banal na salita ng Diyos. Ano po po? Kaya nga po, ang Panginoon ay napakahalaga sa atin. Tayo po ay hinanap niya sapagkat tayo po ay binigyan niya ng kagaanan. Ano po ang kagaanan na binigyan sa atin? Hindi po tayo naging alipin.
Ano pa ba kaisin natin? Sa pamamagitan po ng pananampalataya, alam po natin na mahalaga tayo sa Diyos. Bakit po? Tayo naging mahalaga. Hindi po niya tayo binigyan ng pabigat. Wala po tayong dahilan na hindi sumunod at sumamba sa Kanya. Oh. Kung tayo po ay binigyan ka marahil, napalis ko rin po nung nasa sa ibang pananampalataya. Nagtaan namin po ako tulad ng sinabi ni Pastor Israel. Hindi po ako makapunta sa kapilya kung wala ako nakahagdang sa labi. Bakit po? Nahihiya po akong tumabi doon sa mga may pera. Kasi po, noon ang sakay lang namin, wala pang tricycle. Mga kalesa po ang sakay namin noon. Eh magkano lang po ang patahe mga dito doon sa sentro. 10 piso lang po. Ay, wala pa. 10 wala. Kaya, ako po, kung wala ko na po ang pera, hindi na ako pupuntang sumasamba. Baka po, yung mga katabi ko, nakikita ko dahil yung ginagano nila ng mga lalagyan ng pera, nakikita mo doon. Ay ako naman na wala akong pera gano'n. Kung meron po akong pera, pupunta sa palengke, meron akong 50 pesos, na nasa masapat na po yun, binibili ko ng kailangan namin. Tulad ko na magalit na gamit sa kusina, yun po ay napagkakasya ko po yun, 50 na yun. Kaya po ako nahihiya noon na lumapit o nakitabi sa mga maraming pera. Kapag ang nakikita hindi, alam po yung mga sabi ng buwan, pag ibigay ng dato nila, yung sabon na ibigay ka, nagtaot po kami. Ibigay ka, nagtaot ka na ka, pinati mga iwan. Ibig ko sabihin, yun ang pinag-aaralan ko po noon, na bakit kung talagang sabihin po ng pastor, mas mapalad mga kapatid ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Sabi ko noon, kung talagang mapalad itong pastor, ay kung talagang mapalad yung nagbibigay, bakit kaya gusto niya tumanggap? Eh mas mapalad tayo nagbibigay kaysa tumatanggap. Ibig sabihin, wala siyang magandang kapalaran dahil na sinasabi niya yun. Ibig sabihin nun, inuutulang kami sapagkat mas mapalad daw yung nagbibigay sa binibigay. Saan po na pupunta yung binibigyan na yun? Sa kanya. E di wala siyang kapalaran maganda. Kaya yun po pinag-aralan ko matagal na kung meron lang pananampalataya na walang abuloy, doon ako. Matagal ko po yun na pinag-aaralan. Ngayon, hindi po nakaraan ng 2 taon, mga 1 taon pa lang siguro, nakikita ko na po sila pasok nila noon na dumadaan dito. 1975 uno. Nakikita ko na sila. Nagpupunta sila dyan sa ilagay ko na sa area na yan. Nag-aano sila na nagpupunta na nag-interview. Kaya, yun po, sinasabi ko noon na kung mayroong pananampalatayang walang abuloy, yun ako. Sabi ko noon, kaya sir, kung ayaw mong umalis dito, lilipat ako. Kasi nabibigatan ako. Pambili ko ng gamit natin, pinukulang. Magkano lang ang kalesa ako? O, masahin, 10 tao. Paano naman ka kung papagkakasya ko yung 50 pesos? O, ganun po, lagi nangyayari. Sabi niya sa akin, dominasyon daw ng pananampalataya. Ay, sabi niya, mas mapalad tayo nagbibigay, bakit kayo ka na nawawala ng pag-asa. Hindi sa ganun, pag-aaralan ko na itong pangangailangan natin, talaga pinukulang. Kaya nga po, nung makita ko itong inflation na ito, hindi ko na po pinawalan. Hindi ko na po ako naniniwala talaga. Dito pala ang tunay na pananampalataya. Ang tunay na iglesia ang dapat pasukan ng bawat isa. Tulad ko lang mababasa sa yung kung aking hinahanap, natagpuan ko po dito sa iglesia ng Diyos, sa ano na yun po na yun? Sa iglesia din yung pastor, ay muna nga Timotyo. Sa unang Timotyo, ito po ang aking hinanap. Na dito ko na
tunay na kaligayahan at tunay na pananampalataya, kaligayahan sa aking kaluluwa. Ako po'y laging lumubuha noon sapagkat andito na yung aking hinahanap. At yung labis sa aking pagkatuwa, andyan po si kapatid na kita at si kapatid ng Joaquin. Yan ang lagi kong sinasabi noon at sana tayo magkaisa. Nagtatalim po kami ng tabako noon sa tumanan nila. Siya po kung pinapaalala sa kanya na magkakasama na sana tayo. Sabi niya sa akin, ano ba? Andun ka na nga lang sa ibang iglesia, pumunta ka na naman sa iba. Kung halimbawa, ikaw maliligtas atin, kakapit na lang ako sa paa mo, sabi niya. Sige, totoo ito, sabi ko. Totoo na maganda itong ating iglesia na ito. Pagka po sinabi ko yun sa kanya, naninigas yung mga paa niya. Ate, hindi na ako makatayo. Hindi niya kung nakabaluktot yung pa niya, hindi niya mayunan. Kapag nakaulan, hindi niya may baluktot. Kaya hindi ako sila, masakit yung pa ako. Hindi kasi ako naniniwala sa Panginoon. Sinasabi ko yun. Hanggang 3 beses mga kapatid na sinabi ko sa kanya, yan nakaharap siya. Hanggang sa, oo, sige, so, sasama na ako. Hindi na po umulit yun. Kaya nakapagtata ka. Ang Panginoon pala, pagka yung ipinapangaral sa iyong kapwa, nandun doon pala siya. Tayo ipinapaalala niya na ito. Ayan po sila, hindi kasi mumalingan. Katotohanan ko itong sinasabi ko. Kaya, ito po, noong pa man naniniwala na ako na ito'y katotohanan. Marami pong patutoo. Chris, kayo si sa Italia yung ito? Ay, ako. Ito po ang matagal ko nang hinahanap na hindi ko po matagpuan noon. Andito po sa unang Timoteo 3:15-16. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon ay upang malaman mo kung paano, paano ang dapat sabihin sa mga tao na ugaliin. Meron po pala dapat na ipaugali mo sa mga tao. Ugaliin sila sa bahay ng Diyos. So, ano po mga sinasabi dito? Sa bahay raw po ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos na buhay. Hindi po patay ito. Iglesia ng Diyos na buhay. At ano ba po? Haligi ng buhay. Haligi at buhay ng katotohanan. Ito po ang katotohanan talagang nangyari sa buhay ko. At ito po ang aking hinahanap noon pa man. Ngunit dumating po ang panahon at hindi po nahintay. Ito po sa 16, at walang pagtatalo. Dakila ang iwaga. Iwaga po ng kabanalan. Yaon na ihayag sa laman, pinapaging banal sa Espiritu. Nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga tao, ay pinangaral sa mga bansa. Sinampalatayanan sa sanglibutan. Tinanggap sa itaas ng kaluwalhatian. Ito po ang talagang hinahanap ko noon na akin po lang ang manitay. Ano man po ang pagsubok na dumating sa aking buhay, sa aking pamilya, hindi po ako bumitaw. Hanggang pagbuhat ko noong 1989, hanggang ngayon, andito pa rin po ako. Ano mang pagsubok mga kapatid, kumakapit lang basta ako sa Panginoon. Kaya, ito po, kung ano man daw po ang dumating sa buhay natin, huwag tayong padalos-dalos na bumitaw. Huwag daw po tayong madaling pa umalis. Bago tayo po ay umagin. Kasi ang Diyos mapagbigay, tayo po ay minamahal niya, tayo po ay kanyang inaalalayan.
ganyan po katibay sana ang ating maging kalagayan sapagkat ang Diyos, alam niya kung ano ang ating ginagawa. Hindi po niya tayo pinapabayaan. O, tulad po ni kapatid na Tesen. O, nung pupunta kami noong, ano ba nung nagpunta tayo sa Rizal? Ano? September 2. Di siya raw po, may pumatumuktog yata na dalawa. Nung nakita niya, nag-bless siya na hindi niya tinitignan kung sino yung pinag-blessan niya. Nung tingnan niya ganyan, si Abraham. Kaya malaki ang tiwagan talaga, mga kapatid. Kung bakit nakita niya nag-bless siya nung tingalain niya ay si Abraham. Hindi naman nagpunta ron. Yung po ang tiwaga na sinasabi, dagdag lang kakagtata dyan. Ito nga, hantay ko ba, dalagang mauupay, kaadaday-day, liapo, ti mga aywan kada tayo. At dahil may kaapo nito, dahil anak na ang makapag na, gaputa na may inibdan na abay ang makapag na, ako, kututulan naman ang tulong ka, anak ni Talimo, makapag na nagbayaran. Itata, sinagpunta ka rin ni Balayda, impuro sa tubig, dire-diretso ka nung tulog na. Akalit na kami yung basik na babae, kasi may isang babae. Iso nga nakaskas daw, agad at nakaskas daw makaskas, nga ipagpakita si Diyos kada tayo, tayo ba na ipagaro. Ngayon si Diyos, abda kada tayo ng mga ayuan. Tayo ko ba na gabota, dati ko ka na pagsubok at dagos tayo lang ang pumanaw, ang kumakakasal. Na marami po ang dapat natin alamin at hindi po mawawala ang mga katutuo, mga kapatid, tulad po ito. Sa pamamagitan po ng Ebanghelyo, sa unang Korinto, 9:13. At ating po pinag-aaralan tungkol sa salapi. Kaya po naman po na ipapaalala rin yung ating mga problema noon dahil din po sa salapi. Nauukol din po ito, yung problema ko noon, napatungkol din po dito sa aral natin at tungkol sa salapi. Yun po ang doon ang kamagan, lumipat ako dito, tungkol po sa hirap at pagbibigay, abunod. Dito po sa 9:13. Sapagkat ang mga gayon, sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga magdaraya, manggagawa na magpapakunyari mga apostol ni Kristo. Magdaraya, mga lilaw nga ng magsal, mga magdaraya itong mga pumastong ito. Kaya, ito po ay napag-aaralan natin sapagkat ang Diyos, alam niya na tayo ay binigyan niya ng karunungan. Ikalawang Korinto ay 11:13. At hindi nakatataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunyari ang anghel. Kaya tayo mga saan, uri ka ni Satanas ka at pagpagmaro ng anghel. Magpapakunyari ang anghel ng mga kaliwanagan. Uri ka ni Satanas kakapsat at pagpamarang ng anghel tinawag. Tayo matatangalay kay Satanas man agar-aran datdatlat nga ipadpaadaran ni Diyos. Ngam awan di makaabak tinapantakawan ni Diyos. Ito nga, kaya nga tayo mga kapatid, binibigyan na ng ganitong mga aral para mapag-alaman natin yung nakukunwaring mga apostol. At atin po, kapag tatanto, atin po nalalaman ayon po sa mga kanilang mga gawa. Ito po sa Pedro
At atin pong malalaman kung bakit Pedro Doctor. Gayon din naman, kayong mga asawang kaya sa pamanghihiwalay ng lahat ng kasamaan at lahat ng pagdaraya at pagkayumbabaw at mga panaghilig managpatutod dahil nakatawid at ng mga lahat ng panglalain. Adi ganun kakaksan, adi panglalain, adi pa ng panangitag gabasit mo di para na tao. Kaya anya matatid marami. Kakaksan mo kaston. Dahil ganun paglagsisi natin kasamaan. Paglagsisi natin kinadakas ka lo kan ano yung pagdaraya? Panagpusit kaya nasawen. Pagdaraya at panagbabaw at ini panagbabaw at ini panagpamaran. At mga pananagbili. Kasi panagpatulong. At ng lahat ng panglalain. Ayan. Natayo ko mga alamitan. Kami, lagi tayo nagambala. May isa kakapsad na kaan na kayat ni Apo Diyos. Ano ito po na, ano sabi dito sa unang Korinto, sa 11:1, unang Korinto. Ganito po, sa maniwari, mapagtiisan ninyo ako sa kaunting kamangmangan. O, tulad ko po, mapagtiisan niyo sana ang aring kaunting kamangmangan. Ngunit tunay na ako ay inyong pinagtiisan. Yan po ang dapat na pag po natin tulad po sa ibang nananampalataya, nakikita po natin na ang mga tumatayo, nakatindig sa harapan natin ay mga nakabono mabuti, naka-Amerikana, pero dito po wala yun. Wala po tayo nakikita gano'n. Kaya nga, pagtisa ninyo ang kaunting kamangmangan, sabi po niya. Sino po ang nagsabi nito? Si Apostol Pablo. Kaya nga, mga kapatid, tayo po ay narito upang atin pong pag-aralan lahat ang mga nararapat na gawain ng isang tumatayo o kaya sa ating mga pag-aaral, nalalaman po natin ang gagawin natin at hindi dapat natin gawin. Dito po sa pangalawang Tesalonica, atin pong aalamin kung bakit po ipag mga alam sa pangalawang Tesalonica, Resa Esunisay. Ano yung utos na sa inyo, mga kapatid? Kaya ang yung utos na sinasabi ng Pagpapalo, sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, na kayo'y magsisiwalay sa bawat kapatid na lumalakad ng walang kaayusan. Ano kung dapat natin iwalayan? Yun daw kung walang kaayusan. Ibig sabihin, gumagawa ko ng masama ito. Hindi ko maayos. Ikaw pong lumalakad ng walang kaayusan. At, ano po, hindi ayon sa aral na tinanggap nila sa amin. Yan po ang sinasabi ni Apostol Pablo noon na dapat daw po natin hiwalayan ang gumagamit ng paglakad na hindi na ayon sa kautusan. Ano po ba na kautusan ng Panginoon? Na tayo po ay
po sa ating aral, buhat po sa Thessalonica rin po, dito sa 4, o si 12. Paano po kaya ang isang pastor, kaya kung paano siya mabubuhay? At yan po ang ating tema. Doon sa 4, 11-12. At pag-aralan ninyong maging matahimik. Pag-aralan daw po natin na tayo maging tahimik. Ano po ba ang katahimikan na ibig sabihin ng Panginoon? At gawin ang inyong sariling gawain. At kayo'y magpagal. Sabi po niya, ng inyong sariling mga kamay. Tayo raw po'y magpagal, ibig sabihin, agsabot tayo, kalagiging ba tayo? Agsat. Nagaya ng aming ipinagbilin sa inyo. Yun daw po pinagbilin sa atin upang kayo'y magsilakad ng nararapat sa mga sa labas. At huwag kayong maging magpakailangan. Mabalin nga, di agsabot kayo kadagiti, agsabot kayo kadagiti nakasaksakulan. Kakagsat, adal kayo, agsabot kayo, palapanya kayo. Ito po'y patungkol sa mga pastor na hindi sila dapat humingi sa mga kanilang inaaralan. Ibig sabihin niya. At sila raw po ay kaya't naman sa unang absat, nagitig sa pastor na agar-aramin at nagtrabaho may papansi Ebanghelyo, handa ka nung maglawat ka ng membro. So, naglawat ka absat. Sapay, buwan sa ti Diyos, ibilig na agtrabaho na kanagitig sa pagkakita. Handa nga biro, kanagitig pa kasapsakulan, hindi sa bagay. Handa ka pa nagsinan, kahit nga sa uwen, nagagitig sa bagay. Ay, nagagitig ka absat. Basta pag-adalan tayo kakabsat mga wala tayong problema mga kapatid. Wala tayong dapat na aralahanin na wala tayong ibibigay kong araw ng linggo. Kaya nga wala na po tayong dahilan mga kapatid. Pag-aralan natin. At tayo po napakapalad natin sapagkat ang Diyos ibinigay niya sa atin ang dapat natin kaalalagyan. Nakasibrado po itong ating iglesia. Ito po ang ating sinalalagyan na ito, kumbaga sa yung insurance, sigurado po ito, hindi po peke. At ito po nahayag mula po sa Biblia, na siya po tinayo ng iglesia ng Diyos na dapat natin pasukan. Ang biyaya ng Panginoon sa ating pagtatapos, sana po kayo ay nasimar county, sa aking county na idagdag. Una sa Diyos, kayo sana ay lagi masimpla sa pananampalataya. Yaman kami na kami sa pinapintas mo na yun. Tulong naman po, ito yung nagkontayo. Kapag kumapagsata, nagkitalo, tayo manigan, nga sasawit niya po at ako maitinaydulin. Ibawang may saka na tayo, ipagpuso kong palunod tayo. Kada gitar, isumanin, itimang palagda, itipamari, ititumunggal may saka. Kaskanda sirada, iloktan tayo ron, ito yung tayo dito. 256. 256. Ipamulang kumanan sa pala. At hindi maulin ito, mabanagpuro na. Kung ito, kada kayo, ni Pastor, nga may panig karakat.
makapagbiyayang Kristong aming Panginoon. Kayo po lagi ang aming dinadakila. Sinasampalatayanan at inatanyan sa lahat ng pagkakataon. Sapagkat tunay ngang nakilala ka namin dahil buhay na buhay ka at sumasa amin sa pagkakataon ko. Maraming salamat sa pagpili mo sa bawat isa sa amin. Lalo na po, binuksan mo ang mata ng pagkaunawa ng bawat isa sa amin. Kung wala ka sa aming nanangaral, hindi po namin napag-alaman ang sikreto ng kabanalan. Kung kaya, lubos ang aming pasasalamat sapagkat matyaga po ngayon nangangaral sa amin at ang inyong mga salita ay nasa bibig ng mga papastor, kakunisa. Nakalmila lang po ay inyo pong ginamit at upang sa ganoon ay mapag-alaman po namin ang nauukol na paliwanag sa banal na aralin namin sa pagkakataong ito. Naliwanagan po ang aming pag-iisip ng buhay kabanalan, lalo na po sa mga sugumong mga pastor na hindi pala nila itinitinda ang inyong mga salita, bagkos ang inyong mga salita ay libre pong binabahagi nila sa aming lahat. Sa pasasalamat sa inyo, Panginoon, na tunay kayong mapagmahal sa amin sapagkat talaga pong binabahaginan mo kami ng di marok na mga paksang aralin, subalit sa pamamagitan ninyo talagang aming naunawaan ang mga lihim o misteryo na nakasulat sa banal na kasulatan. At may dadagdag ko po, Panginoon, maraming salamat din sapagkat malulusog ang bawat isa. Nararamdaman po namin na kayo po lagi ang nagbibigay sa amin ng aming kalusugan at upang muli ay aming may pagpatuloy ang aming banal na paglilingkod sa inyo. At ganoon din po sa mga paslit na binigay mo sa amin na aming alaga. Tawa, Panginoon, ang mga paslit na ito kung inyo pong loobin. Sana po may bilang po sila sa tunay na iglesia nito at upang kami po ay magsasama-sama na ipagpatuloy ang aming banal na paglilingkod sa inyo. Napakarami po po ang dapat naming pasalamatan, Panginoon. Bagamat alam ko po na nalalaman niyo po ang pasasalamat ng bawat isa sapagkat ito po ay nakasulat sa aming puso. Kaya ito na lamang po, Panginoon, ang mga binigkas kong mga pasasalamat na akin pong inilalatan sa matamis sa dakilang pangalan ni Jesucristo na aming Panginoon mula ngayon at magpakailanman. Amen.
Siya naman makakamtan ng bawat isa mula ngayon at magpakailanman. Amen. Sa mga ang iyong kilawaan, makalangin naman ang aking ingatan, kaligayahan ko'y walang katapusan. Makalangin naman ang aking ingatan, kaligayahan ko'y walang